Kaya gawa kita ngunyan kay special broadcast mga tugang ta may sitwasyon kaya duman sa Senado kan Pilipinas, may kinaraman sa posibleng pag-aresto kay Senador Bato de la Rosa. In fact, kasubago, naghabang ako naghihiling kang 24 oras po da TV Patrol, biglang suminingit sa istorya, duman mga tugang sa kwan, duman tabi sa Senado na nadadangog ang putok sa second floor. We do not know kung anong putok ang nangyari duman, and in fact nagkakariribok mo niyan tabi duman sa Senado kan Pilipinas, and yaon duman da sa presensya kan mga National Bureau of Investigation buda ining sitwasyon mga tugang kan mga Senate miyembro kang Senate Sergeant at Arms, buda kan mga miyembros kan Philippine National Police. Abangan ta lang kung ano po mangyari kay ni hanggang sa kumalman sitwasyon sa Senado mga tugang ta iyan ngunyan ang pinag-aabangan kan sa tuya ng mga kababayan. In fact sa mga oras na ning naka-live mga tugang sa ABS-CBN ang Senate Sergeant at Arms na pinag-interview ninda may kinaraman sa sinabi ng sitwasyon. We do not know kung ano tabi mga tugang ang mga. Kaya lang de ko na maipapadara sa Indo ang kwan ano ang sitwasyon. Pero ini pong dahiling nidungon yan sa Samuya tabi kang naka-live yan sa GMA, no? Salamat po sa GMA News ang sa tuya tabing resource ngunyan. Ang mga operatiba kan AFP, PNP, Buda, NBI nasa Senado ngunyan. Ay winat to kung mangyari ngunyan na pagkabanggit. So second floor, base ka sa bago sa news na ko ata, pinalsok mga tugang so ilaw. Doon kung siya nagpalsok ang ilaw duman, and nakaantabay ngunyan ang Senate Sergeant at Arms, budan mga pag-iriba niya, ang pabayo kay ni, para aramon mga tugang ang sitwasyon sa lugar. Balikan ko lang ining, makakita kis resource person duman po sa EBS-CBN. Pero okay na tabihan, Jerome, idiretso mo lang iyan na video. Aramon tado ang report kay ni na reporter Hardy sa ABS-CBN, na iyo po ang yaon duman mismo sa ikaduwang parte kan second floor kan Senado, na ang duda talagang pipiriton mo niya na arestohon mga tugang si Senador Bato de la Rosa. In fact, day panahiling Senador Bato mo niya kunain tabi sa presensya kang kadakol ng mga miyembro kan BFP, PNP, Buda, NBI na yaon mo niyan sa Senado kan Pilipinas. Binawalan ang una sa mga taga-media na maglaog duman para aramon ang sitwasyon, hilingon ang sitwasyon, pero madiklom na mga tugang sa laog kang Senado, duman, pinalsok na tabi so ilaw. Ilingon ta, kung ano tabi ang current situation duman, kasubago nga ni, habang parida ko sa estasyon kan DCGB, namumonitor ko duman na nakakadangog na tabi mga tugang kipurutukan. May nadadangog na putok. And ang putok na ito, dahil po kinumfirmar kung anong klaseng putok ito. Siya nagpaputok, sa hali tabi ang putok. And in fact, naka full battle gear ngunyan. Nagkapirang mga miyembros kan, Senado, ang mga kapulisan na. Aramon tado ang report kay ni na taga ABS-CBN, mga tugang tayo lang ang sutang resource person, isay molkas ta po sa tuyong program. Yung mga tao ngayon. So sinita sila at nagpaputok daw. Una nagpaputok, yung mga di umano ay taga NBI na yun at nangyari ay pagpukan doon sa dulo. Itong second floor. Doon kung nasaan pa rin yung mga sundalo, yung mga may hawak ng long firearms. Pero isa sa blue or gray isa ayan. Hanggang sa ngayon ay nandito pa rin sila. Makikita natin, nandito pa rin sila. Naka-standby sila dito sa dulo ng second floor. May long firearms, naka-bulletproof yung mga sundalo. Hindi natin sure kung sila ay detailed ba dito sa Senado o augmentation sila na ipinadala dito. So yung mga perceived o yung mga di naman ng NBI. Oo, medyo maluya ang audio kan reporter na pinagkuhan niya ito duman sa ABS-CBN News. Pero sa tuyang live ngunyan, mga tugang madiklom ang Senado kan Pilipinas. Pinalsok na so ilaw, and siguro baka ang mga latest na mangyari ngunyan na pagkabanggi, kundi ako nasalaha, base duman sa nadangog niya to, target mga tugang na arestaron, ngunyan na banggi Senador Bato de la Rosa, while the Senate is not in session. Yan tabi ang ilingon ta. Tabata, so Korte Suprema, mga tugang, dahil po nagpaluwas ki temporary restraining order. So abogado pala ni Attorney De La Rosa, nagpaluwas tabi nin, ilunta daw kunin sa ining for interview na miyembro kan PNP, si Abirin, mapaluwas ko yung statement ini sa tuya tabi na para linawon ang nangyari ng Senado kan Pilipinas. Dagugunta po yan, hali po dyan sa tuyang live feed, courtesy of GMA News.
Parang mo tabi, Jerome. Walang audio. Sige daw. Pakibaliki daw tabi ang sitwasyon dyan. Pare-pares tayong walang alam na yung nangyayari sa loob. Tapos tanongin mo, di ba dito tayo? Kita nyo, hindi nga ako pinapapasok. Ha? Ang hinintay ko, of course, the secretary. Anong department ba ako under, yung PNP? So, your answer is same as mine. Yung kaputukan ba doon kanina, hindi naman yung tao. Wala po kaming tao sa loob eh. So, definitely, hindi namin tao. Limited siya kami dito sa... Apo. Sir, after nun, purely ba sir, walang kumbaga, magiging jurisdiction ng PNP right after nung nangyari mo? Purely sa loob lang yun? Hintayin natin yung decision ng leadership kasi hindi I'm not private to that. Pero so far sir, walang reported As of now, wala po tayong report of injured, walang report kung sino yung nagputukan sa loob. Kasi po, hindi po nakakapasok kasi. Nakita nyo naman, hindi nga ako pinapapasok. Kasi naka-lockdown po sila. So, what we are going to do, baka may mga senador po tayo doon, please, we have to go there para ma-secure. Di tama, ang isasama ninyong team ay tactical and then yung SWAT hindi po ba pagdating ni SIL? Kung magsasama po kami, of course, security po ng SIL, yan, may security. Pero kayo sir, hindi nyo talaga papasukin. Sino po? Kayo po, hindi nyo... Nakita nyo, hindi ako pinapapasok. Hindi, ibig sabihin sir, hindi nyo po pwersahin. Alam nga, masalukuhin natin yung mga balat. Party kayo na nag-attend yung mga Duterte? Po klarado duman kay Aberin kung ano mangyari ngunya na pagkabangita ang gari ang makondukta kang arrest o ngunya na pagkabangi yung NBI pero yaon po duman super sa mga tugang kan PNP, EFP buda National Bureau of Investigation and then ang makonfirm ko siya pa nagkaputukan ngunya. Daw kung tadaw mo na ang madaling tabi pinga babalikan ta kapinga. Daw kung tadaw mo na ang statement ni Senate President Alan Peter Cayetano. Media. So there are now more than 200 sa labas, naka-barricade yung ibang doors. But I will use this medium. Sergeant at Arms, PNP, Marines, dadating si Sec Remulla, please escort them, please allow them in. Dadating po si Sec Remulla ng DILG with one of the PNP. It is not them attacking us. Allow them in, isa-secure daw ang building at tayo. But I just want everyone to know, ito pong grupo na nandito, we're not going to leave each other, we're not going to leave Senator Bato. May agreement na, we're still looking at the Supreme Court decision, but his legal remedies have not been exhausted. Sabi ng Supreme Court, binibigyan ng 3 days to comment. So we are relying on the law, relying on the Constitution, we are relying on the word of the NBI na hindi papasukin ang Senate na walang coordination. But again, nagkaputukan na po dito. We cannot let this pass. So, Osaa, I'm trying to call you. Papasukin nyo po si Secretary Remulla. He's here to help. Alright, statement yan ni Senate President Alan Peter Cayetano. Balikan tadaw muna baka may situation or dyan si Pio Fernandez hali po sa tuyang monitoring center. May kinaraman sa nangyari po dyan sa Senado ngunya na paggabangi. Pio, maray na bang itabi? Go ahead. Yes, BP Henry, ang nangyari kaya ang putukan is posible basado sa release kan OSA between OSA Budaso Marines na kairibanin da Buda Police as in perceived NBI agents ang posibleng nangyari. Taduman ito sa sarong puro ka na second floor kung saan pinagkukondusir sa mga committee hearings and then ang nangyari nag-formation na so
usa, so Office of Sergeant at Arms, Senate Sergeant at Arms, Yeah. then nakastabay sa mga fully armed na Marines, Mm. na police, Mm. nag-abante sa sarong area, Apo. then nagposisyon, pagposisyon ito na sunod-sunod na sa putukan tabi BP Henry. Okay. Ping, sandali lang ha. Tayaw na Secretary Rimulya nasa Senado. No? Dagong taon na siyang statement. Babalikan taga-tabi. Madali lang. Jeremy, pasok mo na Secretary Rimulya. I asked the Senate President to allow me to enter with General Labirin with 30 policemen to secure the senators. That is my number one priority, to secure the senators. I will give a press conference after I know more. Okay? Secretary, nasa loob po ba si Senator Bato? Everyone inside, and I will not arrest Senator Bato. Just to be clear, I will not arrest him. I am not here to arrest him. Ayun. I am here to secure everyone. Okay? Sino po ang nagpaputok ng baril? We don't know. Let me go. Secretary, Alright. Secretary John P. Rimulya, mga tugang. Ang sinabi niya, dedatabi arestaron si Senador Bato de la Rosa. Ilingon tatabi ang mangyari ng pagkamangita, matindang tension dumantabi sa Senado kang Pilipinas. Ano? Ping, come in, Ping. Good morning, good evening, Kilaray. Roger, so Yeah. yan tabi BP Henry paano so chronology kano pangyari bata nagbaranot hapon ang taman sa Albay Electric Yeah, Cooperative. puminalso kibigla eh. Mm. Roger, Mm. baranot sa mga bata sa satellite na dai man na kargahan. Oo. Roger, so yan tabi BP Henry ang nangyari ang posibleng firefight is between NBI, perceived NBI agents Mm. and ining so usaa Office of Senate Sergeant at Arms, Oo. buda sa mga Marines sa Kairi Baninda, buda mga pulis. Mhm. Kasabay man na pag-abot ka yan, pagputok ka na yung tabi BP Henry, nag-abot man so articles of impeachment baga ilinaog na dyan sa Yeah. Senado. Yeah. Mm. And yun na yan sa pangapunan ni Senate President Alan Peter Cayetano. And yun na yan so pag-abot man ni Secretary Rimulya na yaon siya duman para i-secure ang mga senador bako para restaron si Bato de la Rosa. Okay. Okay. So yan, dahil pa ning confirmation kung may lugadan, kung may gadan, Oo. basta iyon ang chronology. Mm. Duman sa sarong lugar sa puro Oo. sarong hallway kung saan pinagkukondusirya on duman sumakartukan mga committee hearings Mhm. para ni sa press room duman nagkabakbakan. Oo. Okay. Roger to ng Okay. BP Henry. Mhm. So yan mag-alit ka sa tuyang monitoring studio. Ako po si Pio Fernandez. Alright, thank you so much Pio sa dagdag na informasyon ko niya na pagkabanginig di po sa tuya na programa. Mga tugang, base duman sa naging pahayag ni Secretary John Vic Rimulya kan DILG, dedasin da duman, we are not nga here to arrest Senador Bato de la Rosa. Ang latest ngunyan, base duman sa nahiling ko na news sa GMA Kasubago sa 24 oras, so Korte Suprema nag-file pa lang temporary restraining order so ang kampo ni Senador Bato de la Rosa. So imbes mga tugang na mag-issue ki TRO ang Supreme Court may kinaaraman digdi, ang ginibukan na Korte Suprema tinawan ng kitulong aldaw na mag-comment no ang gobyerno kan Pilipinas may kinaraman tabi sa siring na bagay. Kaya siguro after kan comment na sa kamapaluwas ki maging desisyon ang Korte ang Korte Suprema. And as of now, mga tugang pinag-eskortan ka na mga miyembros ka na PNP si Secretary John Vic Rimulya kan DILG, no? In fact, kasubago na nga po man si Senator Alan Peter Cayetano, lalo na po duman sa sa Senado na palaugon si Secretary John Vic Rimulya. Palaugon siya para po mga tugang makipaghuron sa mga senador. Base duman sa nahiling kong video kasubago, si si Senate President Alan Peter Cayetano, yaon po duman mga tugang sa kuan. Yaon po duman sa alaog kang Senado, no. In fact, may nagkapira pa ang mga senador duman. Dahil ang klarado kung pinang senador ang mga yaon duman. Sa mga oras na ni, mga tugang sampangan kan Senado, kadakol na mga pulis. Kadakol tabing pulis ang mga nakapalibot duman. Kaya medyo may tensyon ang laog mismo kang aluwas at silaog kan Senado. Nakatutok ko niyan ang gabos na mga taga-media duman sa sinabi ng lugar. Pero ang klarado na sinabi ni Secretary John Vic Rimulya, yaon da sindaduan to secure the Senate. No, secure mga tugang an mga senador. Wara sindaduman para da arestaron mga tugang secretary, si Senador Bato de la Rosa. Yan ang sinabi niya, I will not arrest Senador Bato
Ngunyan ito sabikan Secretary kan Department of the Interior and Local Government. So ngunyan nag-agi siya sa likodan na parte kang Senado, malaog duman ilingon ta kung mangyayari paglaog niya duman tabi sa main building ta. As of now, ang Senado tabi itong second floor, madiklumon. Madiklum. They din klaradong report kung sisay, mga tugang ang nagpalsok ang kuryente duman. Iliyonta daw ang sitwasyon habang Secretary Remulla palalaog mga tugang sa Senate building ngunyan tabing pagkabanggi. Live kita, konta mo na ang audio hali po sa GMA News. Mga tugang, ito yung mga pag-iriba sa broadcast naman. Sige daw tabi, Jerome. Panangog ko John Vic Remulla ng DILG, ang sinabi niya lamang, he is here to secure the senators para siguraduhin yung safety ng mga senators at i-secure din daw yung CCTV room para daw ma-monitor kung ano nangyayari sa loob. Ang sabi niya, there is no report of casualty, Jonathan. Wala at wala rin daw siya rito para arestuhin. Hindi rin daw siya nandito, Jonathan, para arestuhin si Senator De La Rosa. And then, he refused na para sa mga follow-up questions. So ngayon, ang nandito sa labas ng building, because alam niyo naman na nakalock nito couple of hours ago pa, ay nandito yung karamihan ng media sa labas pagkatapos nga ng mahaba-habang putukang nangyari doon sa second floor. So, kami naman, habang nangyayari yon, Jonathan, ay wala kaming nakikita ritong puwersa coming from the other side. When I say from the other side, yung kaputukan ng puwersa ng Senado, ng OSAA, at ng kanilang mga augmentation unit galing sa Marines, sa PNP, sa Coast Guard. Yung sinasabing NBI ang kaputukan, well, sa aking perspective, point of view, wala kami nakikitang ganun, wala rin kami nakikitang medical emergency response. Wala rin itong mga ambulansya. Of course, ang gusto natin, walang masasaktan, pero sa dami ng firefight na nangyari, Jonathan, apparently wala nga nasaktan dahil wala namang medical emergency response na nangyayari. Sa ngayon, pagod lamang ang lahat. At saka sabi ni Secretary Remulla, tama ba ako sa interview ninyo, walang casualty? Walang casualty. Napaka-importante niyan kasi, Jonathan, yung mga kasamahan natin dito, mga reporter, tayo ay nag-aalala rin kasi meron tayong mga kasamahan na nasa loob na-trap ng magkagulo kanina, may mga hindi nakalabas. So, sila Sandra Aguinaldo, still inside, sila Ian Cruz, sila Marisol Lamto naman. At yung iba ring mga network, mga media outfit, ay meron din mga kasamahan na nasa sa loob pa. Kaya yan talaga yung lalong nakakapagpaalala sa lahat, nakaka-drain kasi until everyone is accounted for, Jonathan. Tama, ligtas ang iyong team, Mark, after ng putukan sa loob. Oo, napakalaking relief nung marinig namin na walang reported casualty, walang injury. Ngayon lang ang sinabi ni Secretary Remulla. Yan naman din ang unang-una nating gustong malaman. And of course, nasaan ang mga senador, nasaan si Senator Ronald De La Rosa. Nagsalita naman na kanina si Senate President Cayetano, hindi ba, na they are hold up in their room, at naghihintay sila na kung ano ang update, kung secure na ba o safe na ba na umalis sa gusali. Basta ngayon ay naka-lockdown pa rito kami, Jonathan. Mark, tama ka, kanina, bago nagkaroon ng putukan, nakita mo pa si Senator Bato de la Rosa sumakay ng elevator. Saan ba siya galing at saan siya papunta nung nakita mo siya bago nagkaroon ng putukan dyan sa loob ng Senado? Galing sila doon sa huddle sa loob ng opisina ni Senate President Alan Peter Cayetano. Sa Kasi second floor. after ng session, sa second floor yan, ito yung ilang hakbang lang mula doon sa session hall, yung opisina ni Senate President Cayetano. So talagang may nakaschedule sila na magkaroon ng focus after the session. Nung siyempre hindi pa nagkakaputukan, hindi pa yung ganitong gulo. So yung caucus ay hindi na yan natuloy. Naging huddle na lang ng mga miyembro ng majority sa Senado, kabilang doon si Senator. Na ang inyong art materials Alright. Sige, pakikuan mo tabi. Noong una nandun si Senator Loren, pero hindi na natin alam kung
si Senator Marcoleta was also there. And then, ayun nga, para sa mga ngayon lang tumutok, about around 5 before 6 p.m., bigla na lang nag-gear up yung mga OSAA, nagsuot ng mga bulletproof Yun nga eh. vest, naglabas ng kanilang mga high-powered firearms, at sinabihan kami ni General Plasto, yung head ng OSAA, na we are arresting somebody. And then later on, binawi yan. There is no order from Senate President Cayetano to arrest or to surrender si Senator De La Rosa. At ayun na nga, pumunta na sila doon sa parte ng second floor na ano yun, yung adjacent to GSIS, may passage doon. Pero pwede kang manggagaling kung yun naman ay nakasara, pero pwede mong buksan kung halimbawa tatagusan nyo ng GSIS offices at ng Senate. Di ba, isang complex lang naman ito eh. So, doon pumunta yung mga naka-gear up na mga police, lahat ito sa puwersa ng Senado, OSAA, ng Marines. Ayun na, nakasunod kami. Jonathan, bigla na lang nagputukan. Marami ang pinakawalang mga putok. Of course, lahat kami nagpulasan, nag-atrasan kami. Habang nagpuputukan, namatay ang ilaw, basta may sumisigaw lang, wag papasok sa kwarto, walang papasok sa kwarto kasi yung buong hall na yon, maraming committee hearing rooms doon eh. Wag daw papasok kasi unsafe. Yan ang sabi. So kami ay nasa hallway lang, nagtikit-tikit ang mga reporter, kami nakayuko para to secure ourselves. Hanggang sa kami ay napalabas na. Binuksan yung rolled up at rolled down na accordion. Yan ay sinarayan na nag-lockdown. Binuksan para kami makalabas. And then, of course, napakarami ang eksena rito, Jonathan. Napakaraming movement, napakaraming aksyon, napakakonte ng impormasyon. Yan ang problema, Jonathan. Mark, nung narinig mo yung mga putok ng barel, sa tingin mo, yun ay galing sa loob ng Senado, ng building, o sa labas ng building, Mark? Base sa tulong. Sa loob, Jonathan, ilang meters lang yun para mula sa amin. Malapit lang. Dahil nakasunod kami sa puwersa eh. And then bigla na lang nagkaputukan. Alright. We are sure na sa loob. Sa loob. At dahil ilang metro lang from us. So, doon sa Lagusan na sinasabi kong Lagusan na pwede tumawid papuntang GSIS, papunta dito sa Senado, doon nagsimula ang putukan. Ngayon, as I said, ang nakita lang naman namin sa aming mga point of views yung puwersa ng Senado. Hindi namin nakita ang kanilang kaputukan. Of course, may report sila Ian Cruz kanina na ang sinasabi alright. Sige, okay na tabi, Jerome. Paki-off mo na muna, paki-off mo na muna kaya na sa tuyang video na naka-hooks. Salamat ang sa tuyang naka-hook. Nagkuha kita information, mga tugang sa GMA News, no? At yung base naman, nakasaro sa mga, actually, kasi bago nagiling ako sa 24 oras, yan so sa kuyang nasumpungan, kaya medyo nakakuang kita, nakadalagan kita digdi sa station Candice. Okay na tabi, Jerome, i-off mo na muna tabi. Saka banalik mo lang totod ha. Pinag-reiterate na lang kang reporter kung ano ang nangyari tabi. Kaso bago, habang yan sinda duman nag-cover sa session kang Senado, and then yaon duman so mga member kang Senate Sergeant at Arms na bigla dang nag full battle gear na rang, and then may arrest ron sinang mga persona. So that happens po kaso bago duman Senado, and pero ngunyan I do not know kung pero so sinabi ni Secretary Remulla yaon da sinda duman bako na arrestaron si Senador Bato de la Rosa. Okay, sige na, balikan ta mga tugang ang dagdag na report kasabay si Pio Fernandez hali po dyan sa monitoring center ngunyan na pagkabangi. Pio, maray na banggi giraray? Yes, maray na banggi giraray tabi VP Henry, may panibago pa kitang development na pinagsusubaybayan. Ini pala na brown out ang sabi Luzon and Visayas. Luzon, night ko po. Bata na timingan ng natay yan. Yung nga ni anang na makangalas man, di ba? Makangalas man. Oo. Okay, may mga feed kitang nakukuha na baka NGCP or what, pero sabi Luzon and Visayas areas, may mga nagbe-message sa tuya sa Metro Manila manhali. Na pinag-kwanta ito, pinag-alerto maski nga digdi sa Metro Manila, Pangasinan, iyo man tabi ibipendent kaya kangalas ini and
yan pinagbata brown out din sa ma-transfer gid ako diyan sa main base na tabi Oo, kay Henry. oo, Basta inan na medyo kampa, sitwasyon na kakaiba. Oo. Luzon wide and Visayas wide daw. And no information pa kitang nakukuha hali sa National Grid Corporation of the Philippines kung baga mananggad Ano yan? kung positive an araw kay ning sitwasyon. Okay. Roger. Okay. So, yung VP Henry, tama rin di kita tama kung kita dyan sa news base tabi. Alright. Thank you so much, Pio, sa dagdag na sitwasyon. Hali po dyan. O yan na. Kaya kasabago, minabuka kon sa kuyang ngimot, mga tugang para mag-adlib, digdi po sa tuyang pagmantiran ko niya na paggabangi. Biglang puminalsok su ilaw. Kaya nakadalagan si Kuya Nems kasi Jerome duman sa mo niyang generator. In fact, naka-generator kami ngunyan. I do not know kung may kuryente pa, tabi sa iba-ibang parte, mga tugang pero sa Albay wala nagapunta sa kuyang Agum tabi para i-report nanganya gabos man kita sa Legazpi. I do not know kung kumusta ang sitwasyon diyan tabi sa palibot nindo. Nakadamay kita sa Senate, walang ilaw yung ani po pero nawara kayo sa kontak ko sa NGCP base duman sa nakuha ni Piyong report sa national sa NGCP. Den kuryente man sa ibang parte kang Pilipinas. Makangalas man ko yan coincidence ang nangyari, ha? Di kita makakonclude kung paano nangyari po yan. Hello Pio, kami Giraray. Go ahead. Roger VP Henry, talagang bibigay yung tayan. Igong may lugar ng igwang kuryente sa first district igwa. Oo. Pero may persistent na message sa tuya na pati Visayas and duman sa Metro Manila human data BB Henry. Oo. Kaya yan ang kwantata nagkakapkap man kita sa diploma niya sa tuyang satellite monitor. Oo. And mapasiring kita dyan na lugod kaning dordrecho ta BB Henry. Okay. Sige, thank you Tabi Pio sa dagdag na informasyon mo niya na paggabangi. Dogon ta daw ang statement ni NBI Director Matibag. Live ba yun Tabi Jerome? Sige, ipasok mo nga si NBI Director Melvin Matibag kan NBI courtesy of ABS-CBN sa tuyang live feed mo niyang pong pagkabanggit. Alleged na kami na po yung pinagbibintangan na pag pumunta kami ron baka naman maturo pa kami o kaya magkaroon ng commotion na akala naggugulo pa kami. So I have to protect my people naman po. Teka muna, parang weird din na aakusahan ka ng Senate President at ng kapatid ng Senate President na hindi mo naman ginawa. Parang weird yun. Sigurado siya na tauhan niyo po ang gumawa at nagkakaputukan doon. Ang mabigat po dyan, wala pang ating investigasyon May natuturo na kami na kagad. Yun na po nga yung tawag sa akin Okay. Yun na po yung tawag sa akin. In fact, ang unang tumawag sa akin, si Sec. Jendong Mindo. Sabi ko, pare, wala kami dyan. Nandito kami. Kung gusto nyo, pumunta kayo lahat dito sa Sequoia Hotel. Andito lahat ng opisyal. Ayun. Sige, so Dito po kami. Nagsimula po yung planning namin alas 8. Hindi po ako umalis dito. Kung araw po ako nandito sa hotel na to. alright. So ang usapan, just to be clear, Director Matibag, wala munang kikilos para magsilbi na arrest warrant kay Senator De La Rosa ngayong gabi. Tama po kasi may coordination meeting pa po kami sa agency sa pangunguna po ng DOJ. Sige. Okay, sige. Klarado. Ang pakalma yung sinabi ni NBI Director Melvin Matibag. Sabi niya, thank you. Ang satuyang resource kan satuyang bareta ali po naman sa ENC, GMA. I mean ABS-CBN, ANC, naapudan kan mga anchors naman si Director Matibag kang National Bureau of Investigation. So, dilan tayo ki coordination meeting. As of now, day po mga tugang ki aresto na warrant of arrest na issue kay Senador Bato de la Rosa. Ang hapot, natatayaon duman so kadakol ng mga pursakan PNP tabi ko yan di ba? PNP, NBI, EFP, natayaon duman. Pero ang sabi ni Secretary Remulla, ang papel niya is to secure the Senate. Diba? I-secure da mga tugang ang Senado, sabi ninda. Those are informations, mga tugang na nakuata, hanggang sa mga oras na ini. As to kung ano yung napag-ururunan, may kinaraman sa coordination meeting, yan po dahil papigluwas ngunyan para po sa kaaraman kan gabos. Basta ang kuan ngunyan, takinumpirmar, mga tugang kang National Bureau, akan ICC, na si Igwaki, arrest warrant tabi kay Senador Bato de la Rosa. Pero kung babalikan to, sinabi po ni Secretary John Vic Remulla,
day pong mangyari na warrant of arrest, nin pag-aresto ko niya na banggi. Sabi ni Secretary Remulla kan DILG, yaw na sindaduman to secure the Senate. As in day ngayon ngunyan, kimangyaring pag-aresto. Tama ko yan, Ems? Then, kinumpirmar man mga tugang kan NBI na day pong pag-aresto, pag-issue ng warrant of arrest ngunyan, tabi kay Senador Bato de la Rosa. Yan, ha? Yan tabian sa tuyang abangan. Sana matapos ang intensyon na ini, ngunyan na banggi mga tugang, tangani makapahingalo naman kami. Yung pala niyang gusto mong sabihin. Seriously, this is information, mga tugang, na kamutabing nakaantabay, may dapat makaaram. No? Kaya nga ni, nagkukuha na kita mga information sa GMA, dumantabi sa EBS, sa ENC, tas hindi po niya duman, dahil po kitang tao duman, no? Kaya ang mga live feed na sa itong nakuha ngunyan, hali po sa tuyang mga pag-iriba sa broadcast sa Metro Manila. Sabi ni NBI Director Matibag, dahil nga pong badilan sa iyang mga tauhan. Nasarahutan baga sa NBI na yun na nagpaputok. Sabi ni Matibag, ang mga tao ko ngayon, dahil darang badil. Siya nagpaputok. Maaraman iyan, mga tugang igwa po ki, ano nga po kaya, igwa po iyan ki CCTV duman, di ba? Kung ito pinalsok sa kuryente, sa second, kasi bago habang yaon ako sa harong, naka-off mga tugang ang kuryente, duman sa second floor, no? Kaya madiklom. In fact, ang mga feed na iyan, hali sa ENC, hali po sa EBS, CBN, sa GMA, madiklom, depong kuryente, mga tugang sa lugar. Ano? And abangan ta kung anong ipapalawas na official statement tabi. May kinaraman sa siring na bagay kang si Senador Alan Peter Cayetano, ang Senate President, yan po duman sa Senado. No, baka naghuron sinda kasi Secretary Remulla. Nagkaigwa lang kitensyon kan, sabi duman kan reporter, kan so kinuatang reporter garo GMA yon na nagkaigwa kitensyon kasi bagong mga mag-alas 6 so mga sa OSA itong sa Office of the Senate Sergeant at Arms biglang nagsuulog ki sa mga bulletproof, biglang sumilog ki mga gamit, and nagsabi na may arestaron nga kami ngunyan. Duman, I do not know kung sino ang arestaron, and eventually mga tugang kasubago sa pamayo kang Senate Sergeant at Arms, mga tugang na bago hinali baga sudate na iyo ang tahinali nindata. So NBI pala nag-coordinate duman buda kay Senate President former President Tito Soto, mga tugang na para sa pag-aresto kay Senador Bato de la Rosa. Kaya nga ni kang Lunes, imbes na ma-aresto si Bato de la Rosa, nagpaburukod. Nakalusot si Senador Bato, pasiring mga tugang duman sa session hall kan Senado. Bukod-bukod kan mga miyembros kang NBI. Dahil man pala rinisling. Nahiling baga duman sa video, di ba Kuya Nem? Nahiling baga sa CCTV, na nadasmag si Bato. Napadapa si Bato duman sa hagdan. No, dahil man pala siya na rinisling. In fact, pigpahimutikan man kan NBI Director, na dahil man niya pigrisling si Senador Bato de la Rosa. Okay? So yan. Tabi. Kaya, pero kung ang purpose is to secure the Senate, natataka na kung dumangkan mga naka full battle gear na AP, PNP, Buda, NBI. Di ba? Yan tabi ang abangan niya to, ngunya na banggi. Hanggang sa dahil po mag-slow down, magkalma ang sitwasyon duman, mga to, ipagapadagos niya sa to yung special broadcast. Ha? Baka nag-burnout nga ni makadulag, ibaman ang reaction kay I do not know ha. Taso na kuan ni yung bareta ang brownout data halos Luzon. May mga area sa Visayas na part of the Philippines sa Metro Manila daling kuryente ko yan Ems. Kaya hanggang sa tuya sa Daraga daling kuryente, sa harong daling kuryente. Di ba? O yan tabi abangan niya to. Mga tugang ginubatan po Sir Igwa. Sabi kan texter may post po sir sa NGCP manual load dropping po ata adto digdi sa ginubatan Igwa kuryente kaninang hapon. Manual road dropping sabi kang NGCP. No. Paano natatangon yan nagkataon mga tugang na may kariribo kan man duman sa Senado kan Pilipinas.
sige lang po amin, BP Henry, sige lang po sa amin kahit abutin ang GB ng magdamag upang i-analyze ang pangyari, matinding kahiyan talaga at black eye sa Pinas itong nangyari sa tensyon sa Senado. From Stephen ng Batangas, watching from YouTube. Alright? Yan tabi ha. Sa tuya mga tugang na irilingon tabi ngunya na pagkabanggi ha. Baka maipaluwas na NGCP ito. Okay. May good morning sir. Tibaan po may sandali lang ito pala no. So about NGCP statement. Yan. Okay. NGCP may implement manual load dropping in the following areas May 13 to maintain the integrity of the power system. 8 a.m. to 9 p.m. Kasabay, may Aleco ba dito? Luweco, Beneco, yan, sandali lang Aleco, igwa. Aleco in parts of Albay. Aleco in parts of Albay. Kung yan tabi, in parts of Albay, di bang bako man talaga sa buong Pilipinas. Nataman tangon yan pa nag-load dropping na may kariribukan. Yan ang dapat ipaliwanag kang NGCP. Dali man pag-expect mga tugang na igwa, kipangyari dyan, ha? Okay? Henry, good evening po. Sabi baga ni Secretary Rimulya, we are not here to arrest Bato. We are here to secure everyone. Yan ang abanganta. Yan tabian. Abanganta, mga tugang. Buda, nag-confirm man baga sa NBI, na dahil po ngayaki mangyaring Bato, arresto igwa ngayaki nangyaring ururon. May coordination meeting, may kinaraman po sa siring na bagay. Yan, ha? Okay? So, as of now, dahil naman, Jeromano, wala naman bago, dahil nang bago, tabi, sa mga footages nga ni, ito, sandali lang ha, ilang taining live situation sa Senate. Yeah. So, mga kwan nga, ay nahiling ko, subuhay ko. Madali lang ha. Balikan ta mga tugang ang, mga pangyari dyan, tabi, sa tuya ng mga kababayan sa Metro Manila. As of now, nakatutok mga tugang ang sa tuyang mga pag-iriba sa broadcast duman. And we do not know kung ano pa ang masunod na mga pangyari duman. Good evening, Tabi Henry M. Sa Manila kaya may part man po na daing kuryente ngunyan. Baka, dahil na kita makakonclude ha. Di kita po makakonclude kung ano po iyan, mga tugang. Sabi kang NGCP, sabi kan sa tuyang listener, na nag-forward sa tuya kan information, manual loading, something, dropping, ayan tabi ang nangyari. Ngunyan, mga tugang sa tuya na ano yan. Kaya, sa mga sa tuya tabi na mga pag-iriba sa broadcast, mga tugang, halos suspendido sa programa nin data. Nagkaigwa ning kariribo ka naman. Dagon tado ining report nin sarong pag-iriba ta sa broadcast tabi. Major General Anthony sa Abirin ABS, ng CRPO at kinausap yung mga security sino. Sabi niya lang, kanino bang sekretary ako nagre-report? At minutes later, nagharalo na sodyo. Si Secretary John Vic Rimulya, hindi niya pa kinonfirm o dininay kung sino. Sabi niya lang, kanino. Alright, sige. So, figure ito lang kang reporter kung ano tabi so ipinahayag mga tugang ni Senador Bato de la Rosa. Figure niya lang kung ano tabi so sinabi ta. Basta ang confirmation ni Matibag, NBI Director Matibag and Secretary John Vic Rimulya, nga po na mangyayari na arrest ngunya na pagkabanggi. So, tigwada tabi mga tugang kihuroron digdi po sa lugar, ha? Alright. Ano ini? Multiple reports of multiple. Ano ba to? Totoo ba to na mga kunay ni multiple? Ay, nako. Baka mga fake news to, ha? Reports of multiple dead. Ay, nako. Ano na iyan? Nako. Sige. Wala man da. Sabi ba, ini, day po daki casualty, ha? Day pong casualty, ano yan? Depo mga tugang kikaswalti dumantabi sa deng tinamaan dumantabi sa pangyaring ito Leonta daw kung ano yung update ni Senador Marcos, no? May video man Senador Amy Marcos
wala ugaring kikuan na madali lang ta ilingon ta daw ang audio kaini ni pigataram ni Senador Amy Marcos. Nagmimiriting pa lang sindano kan mangyari. Lahat, ano ba yan? Bakit nagkakaputukan dito sa Senado? Oh. Hindi na ito normal. Ano ba naman to? Talaga bang dadakipin na kami lahat? Bakit kami babaril dito sa labas habang nasa loob, mapayapang nagkukupo? Ayan o. Ayan o. Ala, pumapasok na sila lahat. Ano ba yan? Bakit Yan, so kung ito, statement tabi ni Senador Amy Marcos kay Guaning Karibokan Kasubago. Nanawagan po kami sa lahat po ng ating nakikinig ngayon. Dagon ta daw ang The Senate with the other senators. We're having a caucus. Nabalitaan po namin na allegedly may mga taga-NBI na gustong pumasok. We nakita na nagbabarena ng pinto galing ng walls galing dun sa GSIS side. So we have our security here. Papasalamat kami sa PNP, outside and inside meron. Nandito ang Marines, but ito po ang emergency. Nagkaputukan na po. May report ako from the Sergeant at Arms. So NBI is denying na tao nila, pero nagkaputukan na. So we don't know what's happening. Everyone's locked in their rooms now. We cannot go out. We cannot secure our other staff. Senator Bato, Senator are together. Walang sumasagot from the government, from us. This is the Senate of the Philippines. This is the Senate of the Philippines. May putukan na po dito. Alright. Lahat ng nakikinig, please, DND, DILG, what is happening? Alright. Yan pong statement ni Senador Alan Peter Cayetano, mga tugang Kasubago yan, na binuhian niya kan mangyari po Kasubagoan nagkaputukan. Anyway, medyo mainit ang sitwasyon, Ngunyan tabi, kanya-kanya ng mga senador, nagparuluwasan na mga statement. Yan pala duman si Senador Bungo sa laog mga tugang kang Senado, Dagon ta, live yan tabi, Jerome. Dagon ta, live yan, Dagon ta daw ang statement ni Senador Bungo. Who has the authority to investigate? And the ability. And the ability. And the expertise. Sige, baka meron kang chance, Jeff, Hindi. Thank you, General Walang audio Ability. si Senador Bato, o Senador Kiko, Sige. Good evening po, Henry M. Sige lang, tabi ang sitwasyon, monitor lang kami digdi, nakatutok lang kami sa endo. Okay lang po, luway-luway sana. Yan. Alright, sige. Update si Senadora Amy Marcos. Senador Amy Marcos. So as of now, yan si PNP Chief, ito kung tanong interview kay PNP Chief, mga tugang nga sa mga pag-iribata, mga tugang didi po sa ABS-CBN. Secure the Senate premises. Nakita mo naman, since day one, nandito na yung mga tao para siyempre sa crowd pupunta dito at tulungan yung OSA. And yun ang i-secure yung vicinity ng Senate. Di ka tabi ang kuya sa kuya. May nag-log yan sa kuya Seamless. Magawa nila yung trabaho nila. General, marami ho nagtatanong after ho nung putukan, commotion sa loob. Meron ho bang sugatan? Meron ho investigate. Pupunta nga ako personally and makita for myself kung ano yung nangyari. General, ano po nakarating sa inyo? Anong meron, sir? Ano po nakarating sa inyo informasyon? Tumawag sa akin ng Sergeant of Arms na humihingi ng tulong and so I directed General Birin. So, nandiyan na sila sa loob. Pero sir, as far as the PNP is concerned, hindi ho tauhan natin ng pumatok. We have personnel dyan. Meron tayong PSPG na security din inside. So, well, I have to look. Pero according to them, wala naman. Hindi sila. Sir, ano pong report ng mga PSPG? Sir, yung mga nakadetail nilang saan sila nakadetail ng mga senador? Wala silang ibang... My work is easy because I use ClickUp. Here's how I keep track of all my tasks. I start by brain dumping everything I need to get done in a list view. Next, I set a priority and a due date to keep things on track. I create custom statuses. Alright. Nag-refuse na for a long interview si PNP Chief Nartates, Melencio Nartates. Yaon da siya duman, yaon na suka prisa, naghagad siya kitabang, mga tugang sa Senate Sergeant at Arms, Yaon sinda duman. Kaya,
nakadalagan ang PNP chief duman para hilingon ang sitwasyon and hinapot siya na tangeta ang po kumudigdi. Nagapuda sa iya so Senate Sergeant at Arms para po maghagad mga tugang nintabang. So, ilingon ta, mga tugang ko no tabi ang mangyari ngunya na pagkabanggi dahilan sa pigisabi na coordination meeting mga tugang digdi po sa tuya duman sa Senado kan Pilipinas. Alright? Sige, sandali lang balikan ta daw tabi mga sandali o si amigong Raul. Amigo, maray na banggi? Ya. Apa? Ya. Aya, kwan pare, kwan NGCP ang kausay tabak actually bako lang sa tuya anday kuryente. May kuryente man sa ibang parte kang Pilipinas aro ang sitwasyon tabi migo eh. Oh, yuda. Pero sa ginubatan igwa sa Albay, sa tuya sa Albay wala nga ni sarong eh. Kaya lang bigapahanap ko pa sa kwan, bigapahanap ko pa sa sa online kung ano ang pero may Bata mainit sa Senado, di ba? Opo. Yeah. Saro pa yan. Do not know kung ano ang mangyayari talaga kung nagkatagpo, di ba? Yeah, okay. Kumpare, bako man sa taon din kuryente tabi, halos ibang parte kang Pilipinas boda. Luzon area tabi, Luzon. Alright, yeah, okay. As to the reason why, igoda akigari ito, manual dropping of something, ang NGCP, base po sa indang nakapost mga tugang na statement, ngunya na pagkabanggi. Sabi man kang PNP chief, yaon nga kami dito secure the premises, no? Tanaghagad sa kitabang so Senate Sergeant at Arms. Okay? Alas 9 na, nin pagkabanggi, aramon ta daw mga tugang ang sitwasyon diyan sa monitoring office, monitoring area ni Pio Fernandez. May kinaraman po duman sa sitwasyon kan Senado. Maray na banggi tabi, Pio? Yes, VP Henry, maray na banggi giraray sa mga parantabay. Nagbalyo na kita ta day pa duman so sa tuyang satellite listening supply. Yeah. So, ngunyan, medyo kuro kalmado, BP Henry, tayaon na duman so gabos, Secretary kan DILG and yung PNP Chief. Yeah. And daimanin na nagbubutwa pang ibang mga bagong development. Ang pinaghalatan na lang, yung official statement kung tapos na ang sitwasyon. Yeah. Kung under kalmado control na. Kung kalmado na. Si Chief na Nartates, ang sabi yung managa dito na yaon sinaduman para mag-secure kang premises. Pero ang investigasyon dahil pa tapos tabi kung ano ang nangyari managad. Pagkatapos na magnigar man so NBI, kasi bago baga sabi ni Director Matibag, na dahil manin mga armas ngayaan mga tao ko dyan sa laog. And itong sa articles of impeachment tabi BP Henry, na-secure na ito. Nakalaog na. So ngunyan, yan ang latest. Daining stand down gabos, daining putukan, daining statement kung ano so nangyari mananggan. Basta so recap baga so piglaog ta kasubago den sulinaog mo ba kasubago sa hali sa Metro Manila. Iyon na ito nag-formation primero. So Office of Sergeant at Arms nagsuodog ning bulletproof vest. Tapos naka-attack formation so Philippine Marines na sa indang kasarabay kuda PNP. Uminabante sa Sarong Hall pag-abot duman sa Puro nagposisyon na sa mga Marines, then sa mga police, bakbakan na tabi BP Henry. Duman, and the rest was history. Yun ang tabi yan BP Henry. So, ngunyan, so pahayag man kasubago baga ni Senate President Cayetano, ang Senate niya is allegedly under attack. So, yan tabi. So, sagkod sa ngunyan tabi BP Henry, arog ka ng sitwasyon naman, daipanin official statement hali sa gobyerno, kung ano na ang mangyayari, as in kung ano ang conclusion pagkaini. So tututukan tayo ni as long as it is necessary. Tabata nagraraw na ang banggi tabi BP Henry. Yun nga ni. Dahil kasigurahan pa ini kung ano ang nagahagab na pati ako. dahil sana mag-order ka sana tabi BP Henry. Pero ang ang sitwasyon baka ayaw naman baga damang gabo sabi mo nga ni baka magkalma na pala siguro kayo official statement ang tropa ko nang mangyari ngunya na pagkabanggi para maghupa ang tensyon. Roger, yun ang BP pinaghalata na sa nata ang pinagsususog na ngunyan kan tao ano so nangyari
si Sayso nakabakbakan ta ang pahayag kasubago ka na Office of Sergeant at Arms kan Senate may aarestaron ngaya kami. Yeah. Pinaklear so gabos na pag-iribat na duman sa broadcast media, boda sa prensa, sa TV. Pinaklear tamay dudumanon hanggang sa nagluwas si Bato de la Rosa, nagsakay sa elevator, dahil na nahilingkod sa inagduman. Sundo na ito na sumasunod ng episode, so pagyari, yun ito so nag-armas na sa Ablasa, General Ablasa. Sa kung nagkaputo ka na. Ngunyan, dahil yun na lang pighalat, naka-stand down na gabos BP Henry, iyon na lang pighalat. Ano man agad so nangyari and ano ang sitwasyon? Pero itong supig sabi niyang may arestaron niya kami, dahil man kilinawas sa mga pag-iribat sa broadcast man, kung may inaresto man nag-uday, di ba? Roger, iyon nga ng misteryo pa kunyan, kung ano ang, kung si Isay, ang puntirya ka ito, na Office of Sergeant at Arms, Office of the Senate Sergeant at Arms, kung si Sayan sa idang aarestaron. Roger, obviously ba kung si Bato, si Bato nga ni nakaluwas pa. Correct. Buda, sino Sergeant at Arms ito? Bako si Bato ang arestaron. Roger. Di ba? Tapos pagkataram ka ito, yan ito na pinaklear sa mga media, nag-bulletproof vest na so Chief kan Senate Sergeant at Arms, puminusisyon na sa mga Marines, kasunod sa mga pulis, nag-attack forward, nag-attack posisyon, pag-abot duman sa kanto sa may hallway, duman sa may pinagkukondusiran ng mga committee meetings, bakbakan na tabi IBP. May puto ka na nadangog. Puto ka nang nadangog. Iyon na ito, pinalsok na su ilaw, dahil sagkod na su mga statements ng nagluwas, sagkod na nangapuda na baga si Senate President Peter Cayetano through media, na yun na ito, gabos, pigapuda niya ang gobyerno kung ano na i-secure ang premises. Wrong to that BP Henry. Ang instruction is to secure the premises sa inda, pero ang dahil lang pigahapot nga ni kan sa mga pag-iribatan kung natatagay puan pang mag-formation na maposisyon sindang palaog duman biso sa main building kang kuan kan Senado. Roger to that. Yan ang day panay paliwanag eh. Day tasabot tabaka kung mga tactical formation ta siyempre i-secure tabi IBP Henry iyan ang sistema. So mga empleados may pigo paluwas naman tabi IBP Henry ng mga empleados. So medyo nagkukurukal mangon yan. Ang pinaghalat na lang talaga kung si Sayan mapaluwas nin final statement kay ni kung anong sitwasyon and kung anong mga mangyari sa mga masunod. In fact, Pio, so igo akong nahiling na so palibot kang may nagkaperang sinarado na sa roll up door naman ngunyan eh. Nagkaperang portion ang isinara and so nagkaperang nasa laog, luway-luway naman na pigpapaluwas. Nagkaperang mga CB, mga kondoman, mga pag-iribat sa broadcast, naka-lockdown ang buong palibot na kang Senado kang Pilipinas. Roger, may portion na taas baba ang roll-up door, may pipaluwas tabi IBP Henry. Roger to that. So iyan ang sitwasyon na ipakita ning nakukuaman manunguduman sa National Grid Corporation of the Philippines managad kung ano ining burnout, kung ini managad Luzon and Visayas wide, pero igubaganin mga kuan sa tuya, mga informasyon na sa ibang mga lugar may mga kuryente. Roger. So yan tabi BP Henry and yao na duman so Secretary kan DILG, PNP Chief, and then so kunyan so Senate President and nagakapirang mga senadores. Okay. Paning statement hali sa Palasyo Malacañang kung ano an sa indaman kaining pahayag basta solamente ang pinakahalangkaw duman is the Senate President and the Chief PNP and the Secretary kan DILG. Okay. So yan muna tabi BP Henry. Padago sa tuwing pag-scan pa kan mga pangyayari di sa. Hali sa Newsbase, ako po si Pio Fernandez. Alright, thank you so much Pio. Live hali po dyan sa newsroom kan DCGB. May kinaraman sitwasyon na yan. Halatun ta ang official statement. Ako sa iling ko, maski abotang manginot, tayaw na duman so PNP Chief, yaon so DILG Secretary, yaon si Senate President Alan Peter Cayetano, kasi nagkaperang senador, may bibilogo niya konsensus. Inyaon duman si pamayo kang NBI, no? Nagabot naman mga tugang sa Senado, pag-i-resturihan yan kung ano po ang pwedeng gibuhon, asin ang mangyaring ko niya na pagkabanggi para magbaba ang tensyon. Nagkaigulang kitensyon ka sa loob, kaya may nagsusururiyaw na, may nagpuputukan ng nadadangog, and sabi man ni Secretary Remolla, dahil yung casualty, may kinaraman sa siring na bagay. So hinapot kan mga reporter si General Nartates and PNP Chief, kung may casualty, we have to investigate muna ang araw ka na bagay. So as of now, ako kaya nakalawag na kaya ako diyan sa Senado kan Pilipinas.
Iyan na front na iyan tabi sa GSIS building yan eh. Tapos may mga ang konya pangsara niya mga roll ups no. Door. So sa main door tabi nakasara na yan ngunyan sa main door pero sa main gate compound tabi nakasaraman siya pero may pig-alaw na mga tao in fact matawo pa mga tugang sa laog kang compound kang Senado. Balikan ta daw ang sitwasyon sa duman kasabay si Pio Fernandez. Kamin Pio. Roger, VP Henry, ma-advise man kita kay Jerome, pakilaog yung pag-iri batas hanap buhay man yung GMA. Tamay statement giraray ining sikwa na. Buwelo ng pahayag ining Sige daw tabi, Jerome. Director Matibag kan NBI. Go ahead tabi, Jerome. Tatanggap ako ng tawag kay Senator Loren na paalisin ko raw po yung mga agent ng NBI. Sabi ko, wala kaming agent dyan. At wala naman po talaga. Kasi daw nagpaputok. So sabi ko, i-imbestigahan nyo, pahuli nyo. Pahuli nyo yung mga nagpapaputok. Dahil sigurado ko, wala kaming tao na nandiyan dyan sa loob ng Senado. Ayon. Milvin Matibag, Attorney Milvin Matibag yan, NBI Director. Kahuron mga tugang kang pag-iribat sa GMA News. Wala po. At ito po, pwede nga, mapapakita rito, nagpe-fellowship po kami. Kanina tumawag, nagkakantahan nga po, maingay, hindi ko marinig yung masyado yung sinasabi ni Senator Loren. Tapos sabi niya, naka-speakerphone ka, ganyan, andan dito. Inuutusan nila ako, pumunta ka rito, mag-imbestiga ka. Eh, ang problema po, napapagbintangan na kami nagpaputok. Paano naman po kami pupunta? Baka masubo naman po yung aming mga ahente. At maturo pa, o mapagbintangan, maraming tao ron, magkagulo po lalo. Wala kayong advance information kung ano mangyayari ngayon sa Senado? Wala ibigay sa inyong information whatsoever? Wala po dahil dapat sila po yan eh. Meron po silang sergeant at arms. Ang nakikita ko lang, nanonood din lang po ko sa Facebook na maraming mga kalalakihan na hindi naman Marines, mga naka-long arm po. At nagkakagulo, may nakita pa ako nagbabarena. Yung mga ganun po ba yung nangyayari kung senaryo sa Facebook ko lang po din nakikita. Ayun. So walang NBI duman. Ay, Emil, maganda. Sa Senado. Walang po nag-airgap kay aswapot ka ng mga pag-idibat sa broadcast. Wala pong ganun. Baka dapat, Emil, ang tanongin nyo rito si Jan Consulta dahil sila yung media eh. Wala po kaming ganun na operation. Unang-una, wala naman pong utos sa amin. Ang sinasabi ko nga po, there will be an interagency collaboration po, may meeting pa, bago po magkaroon ng decision kung talagang mag-i-implement po ng warrant. At sabi ko nga po, meron na po Supreme Court case, tinitingnan din po namin yung direksyon niyan. Kausap ko lang po si Secretary Bida at sinasabi niya nga sa akin, maghintay tayo ng instruction ha, wala tayong gagawin. Mula pa po kahapon yun, wala po kaming preparation whatsoever. Katunayan, mula po kaninang umaga kami pong lahat ng mga opisyales at mga staff na kasali rito sa planning, nandito lang po kami. Hindi po ako umalis dito sa Sequoia Hotel. Alright. Nananawagan siya sa PNP. So, nag-responde siya si Chief PNP ng Tates, nariyan din si Secretary Remulla ng DILG, at ngayon nagpupulong sila. At hindi DOJ ho, nanawagan siya. Opo. Secretary Bida, malamang sa inyo rin sa NBI. Kayo mo ba balak o tutulak din kayo patungkol Senado para makipagpulong sa kanya ngayon? Well, may instruction na po sa akin na dito lang kami, hindi po kami pupunta ron. Kami na nga po yung pinagbibintangan. Baka mahirap po pag pumunta kami ron eh. May maturo sa amin doon nakasama ko. Director, may narinig po kaming mga putukan kanina, no? Nagpaputok po ba ng baril ang mga taga-NBI? Ma'am, una-una wala nga po taga-NBI doon eh. So wala po magpapaputok ng baril na taga-NBI po. Wala po magpapunta ng NBI. Roger. So yan tabi BP Henry. Oo. So iyon na-reiterate lang ni Attorney Matibag sa indang lado na talagang daidumanin mga NBI agents. May kahaputan nga ni kunigod ang mga NBI agents na nagsagin-sagin na pag-iribat sa hanap buhay. Dahil man nga kaming operation na arog kayan. Yeah. So, Yeah. yan tabi BP Henry ang pinaka-latest man hali sa National Bureau of Investigation. Alright. So na-reiterate niya sana na daidumaning NBI. NBI. And daisindaning operasyon kontra kay Bato de la Rosa. Ayun. Okay. Roger.
So yan, ang very latest na BB Henry, mabalik kita. Alright, thank you so much, Tabi Pio, sa latest information na yan. May kinaraman yan sa pahayag ni Attorney Melvin Matibag ka NBI, na dahil ng tao duman, bako sila nagpaputok, dahil taga NBI, na naglog duman, Tabi, para ma-involve sa naging operasyon mo niya na pagkabanggit. Nami-mention niya Senador Alan Peter Cayetano and Senador Lauren Legarda, nagapod sa iya, dumang ka ngaya para hilingon ang sitwasyon digdi. So, si Matibag, yaon naman sa senang opisina sa NBI, no? Para, mag-monitor lang kang sitwasyon. So, kung daisinda duman, ang hapot, si Sen nagpaputok. Di ba? Tang puwersa kan armada, kan gobyerno na yaon duman, PNP, AFP, no? Philippine National Police, AFP, and siyempre, sa mga miyembros kang Office of the Sergeant at Arms na karaklangkan mga military man yan mga retired military or ang pamayungan na dyan, retired general, Tabi, no? So, ibinugtak na bago kan Senado pagkatapos natanggalon so dati mga tugang na Senate Sergeant at Arms na iyo ang nag-coordinar mga tugang, kinakahuron kang NBI. Asin si Senador Tito Soto may kinaraman po sa planong pag-aresto kay Senador Bato de la Rosa na and then ito in fairness officially po nag-resign ito no habang siya pigpaplanuhan pa sana mga tugang kan natanggalon. All right, so as of now ang sitwasyon duman sa Senado kan Pilipinas, mga tugang dakol ng mga tao nagluwas sa building, mga empleyado, ibang mga taga-media, yun na po naka-standby na lang sa luwas. And antabayanan po niya to kung ano mangyari ngunyan na paggabanggi, no? Kasi bago, pigbabrowse ko sa mga online sources niya to, si Presidente Marcos, Ferdinand Marcos, nagpalawas kay statement, no? 1 hour ago, na ang palasyo mataunin legal protection regardless of political color, no? Sabi po yan ni Presidente Bongbong Marcos. As to kung anong legal protection yan, yan ang dapat na mai-clarify pa. Ang latest kay yan, so kampo pala ni Senador Bato de la Rosa, nag-file ki motion para sa TRO o Temporary Restraining Order sa Senado sa Supreme Court, no? Kaya lang sa Supreme Court, dahil po nagpalawas ki TRO, may kinaraman sa siring na bagay. Kundi, nagagadsindan ng comment sa gobyerno, kaya pipa-comment sa mga embel tuluman sa laog nin tulong aldaw. Para dangugon kan Korte Suprema. Siguro, kung oras na makapaluwas, mga tugang kan sa endang lado, ang gobyerno, dyan maaraman ta kung mapaluwas tabi nin Temporary Restraining Order ang Korte Suprema. In fact, ang gansangon yan, dahil pa po kipigluluwas na desisyon ang Korte. May kinaraman duman sa kaso na pinail kan kampo kan mga Duterte, may kinaraman sa pag-aresto mga tugang kay dating Presidente Ferdinand Marcos Jr. Dahil pa baga ito, di ba? Wala pa kililuwas ito. And naulit na naman ngunyan kay Senador Bato de la Rosa na posibleng arestaron o pag na-aresta yan, pwedeng ipadiratulo. I do not know kung ano mangyari, pero mas probably, siyempre pag na-aresto yan, anong gigibuhon? Sa kustodya, ipapadiratulo sa dahig o ano po ang magiging proseso pending duman sa dahil pa nagapalawas mga tugang kidesisyon ang Korte Suprema may kinaraman mga tugang sa siring na bagay. Sa pinag-file na legal questions mga tugang kang kampo kan mga Duterte. So kasubago kaya na hapon balikan ko lang so articles of impeachment hali sa lower house mga tugang pinareceive na po ini duman sa Senado kan Pilipinas, no? Kaya so articles of impeachment yaw na po duman mga tugang sa Senado. Duman na yan. Kaya siguro itong kay po na ma-secure whatever kung natayaw duman sa tuyang mga pag-iriba sa Puerto Armadas, PNP, etc. No? Kaya yan po ang mangyari. Alright? Sige daw. Latest ba itong kay Senator Alan Peter Cayetano? So kanina lang tabi yan. Baka bago ini ipadagog taon niya to tabi Jerome ining kay Senador Alan Peter Cayetano, Senate President. Sige daw. Ilag mo nga tabi, Chief Ramir, walang audio Senator Bato, dun sa nagtanong,
Julbert Urbista. Si Sen Bato is secured, he's okay. Aakyatin namin ni Sec Remulla, hindi siya arestuhin ngayon. They will respect the Supreme Court's decision of giving 3 days each na mag-comment, no? So, anyone who has information of what happened, anyone na nakakita dun sa mga nag-attempt pumasok at yung mga bumaril pabalik dito, please send us that information. Napaka-importante that the truth comes out, and napaka-importante we don't jump into conclusions. I told you, everyone, dumating yung articles of impeachment. We don't want any speculation that this has any connection with anything, whether it's the Senate majority, whether it's the articles of impeachment, politics, personal dito, but this is the first time na nakaramdam ng ganito ang Senado, no? So we will report back through the media when we have time, but we're okay po. So sa lahat po na nagtatanong, no? But we will start the investigation. We will let people leave when we're sure they're not suspects and when everyone's safe. But right now po, akyatin muna ng Senator Bato to make sure he's okay. All right. Latest na statement ni Senate President Alan Peter Cayetano, sa caption, nahiling ko kasubago na nag-upload mga tugang si Presidente Ferdinand Marcos Jr. kay Senate President Cayetano. And base naman sa nadagong lindo, di po kimangyaring aresto kay Senador Bato de la Rosa duman sa laog kan tulong aldaw na itinaong mga tugang kang Senado para mag-comment sa gobyerno. May kinaraman po sa prayer sa pag-issue ng temporary restraining order kan Korte Suprema. So meaning, on that particular note, mga tugang, sumismo ng presidente ang nagsasabi na dahil kimangyaring aresto sa satuya tabing kay Senador Bato de la Rosa. Biyawan si Pio Tabi. Balikan ta si Pio sa newsroom, mga tugang kan DCGB. Go ahead, Tabi Ping. Roger, VP Henry, in connection ka iyan, Tabi, medyo nagkukurukul pa naman ang God, stand down na, tapi paruluwas na nga ni iso mga yaon duman sa Senado. And nagkakapira na sa ng miyembro kan prensa ang iyaon sa loob pero piparulos na nga ni, and itong so pahayag ba nagad ni Senate President Cayetano na nagko-confirm na nag-upload si Presidente Bongbong Marcos Jr. na i-secure and dainin mangyaring aresto sa laog kan tulong nagkapirang aldaw na ito na itinaok ang Korte Suprema na magkomento ang gobyerno duman sa pinagahagad na injunction kang grupo ni Senador Bato de la Rosa na daing una ipag-effectuate so mandamiento de arresto. So iyon na sa natabihan VP Henry talaga naghalat na lang kaditong so pinahayag man ni kan resulta follow up kan pahayag ni Chief Nartates kan PNP kan ano man kun ano man nagadaan nangyari taday naman yun ning putukan dain ning posisyonan solamente so mga yaon nang naka position talaga sa premises na mga pulis na may mga darang long firearm na. So dati nang nakapwesto diyan Tabi Henry. And so kotse ni dating Senate President Tito Soto binarangbangan ini kan mga suportadores ang kalaban. Ano ba yan? Anong kinuyog Tabi Henry? Personal na auto kan dating Senate President? Iyo basta so auto so bihikulo. Ano ba? Kan mga grabe na. Suportadores na kan ibong. So nangyari. And pero napacify man Tabi Henry and sa luwas kan premises kan Senado medyo kalmado naman Tabi Henry. So iyo yan daining ibang nagluluwas na impormasyon na hali duman sa Senado pero kay itong so latest man nako ataman managad hali kay Secretary kay Senate President Alan Peter Cayetano. Ana iba puro na sa mga replay Tabi Henry. So statement talaga it's either by the Senate President or kan Chief PNP or DILG kung ano man ang gadso nangyari. So baka yun ang so rason para kumalma ng gabos ano? Roger. Kasi gari kulang naman Tabi Pio kilaog sa Senado ng mga tao tapos paluwas na bagang saro-saro. Iyon na Henry. I mean para magkalma ng sitwasyon and si Senador Bato de la Rosa para nahiling ka sa bago sa 5th floor. Iyo. Okay. Kaya lang day na dumabaga pinasunod so media. Correct. Ito lang so talagang gulping kaklararon sisay itong so
so pinagasabing aarestaron Yan. kan Office of the Senate Sergeant at Arms and si Saiso nakabadilan kan grupo kan USAA. Iyan. Okay. Dito na tabi VP Henry. So yun naman Yeah. sa nayan tabi siguro. So mga latest digdi sa tuyang monitoring sa newsroom. Yeah. So maantabay pa kita kung ning major na ipapaluwas sa nagakapirang minuto tabi. Out na muna. Okay, thank you so much, Pio. Live sa newsroom kan din sa GB. May kinaraman sa pangyaring ang na paggabanggi. As of now, mga tugang sa second floor kang Senado, pinapaklear na tabi ito sa gabos, mga taga-media, at iba pa, pipaklaro na po ito. Buda itong area na yaon so copy kan articles of impeachment sa Vice Presidente kan Pilipinas, naka-secure naman ito. May mga gwardiyan na nakabantay duman. And sa mga senador, yaraon duman ngunyan para planuhon ang pagpuon mga tugang kan trial kay Vice President Sara Duterte. Naging controversial bagaan board na port to with, no? Sabihon, agaran dapat gibuhon tulos, di ba? Yan ang kaya yaon sinaduman nagkataon mga tugang na may sitwasyon ngunyan sa Senado kan Pilipinas. Halatunta lang po na may ipaluwas na statement mga tugang tama ba yan? Live ba yan na may pinaralaog naman? O live yan, di ba? Pinaralaog sa mga taga-media. Siguro may iluluwa. Ilingon ta kung ano pa mangyari ngunyan na paggabanggi. Mga tugang tamay mga pinag-irimbitara na bumalik graray duman sa Senado, ay mga pulis, no? Pigpalaog mga tugang sa mga pulis, mga mabantay na mga kapulisan duman. Balikan taro si Pio Fernandez tabi sa newsroom kan di CGB. Kamin Ping. Roger V. Henry, may mga padiit-dit na kitang impormasyon ako ka, trickles of information na igwa nin grupo, nin mga armado na gustong lumaog duman sa Senado sa paagikan GSIS compound. Nako. Iyo ito tabi ibipendri so direksyon kan so grupo baga ni Senate Sergeant at Arms Na gustong Ablasa, arestaron. na sabi gustong arestaron paduman sa direksyon na ito. And kasubago baga may nagbubutwa na informasyon na may nadadangog na nagbabarena, Yeah, correct. nagpupukpok, and sa ibong ka ito so GSIS compound. Yan. So iyan tabi BP Henry ang pinakabagong informasyon na iyo ito posible so kausa kang purutukan. Yeah. Inagapan ito kan Office Senate Sergeant at Arms buda itong so mga nakalong farm na supposedly mga Marines na duman nagkaputukan via GSIS bilita sa likod kan Senado yaon dyan so GSIS. Yeah. And sa munyan pinaka-latest mas dinagdagan pa so kunyan so pagpalaog kan mga pulis sa Senado yung nga niyan, submission mismo baga kan Chief PNP na i-secure so premises and mag-investigar. Yeah. So yan tabi pinaka-latest may grupo da pa na armado na gustong lumaog duman sa Senado via GSIS premises. Iyan so inaktibaran kasubago kan Office of the Senate Sergeant at Arms. Yeah. So yan tabi BP Henry ang pinaka-latest. Oh yeah. Thank you tabi Pio. Live from newsroom mga tugang kan di sa GB. May kinaraman yan sa latest na informasyon, mga tugang niya na paggabanggihan, no? May nahiling kitang mga paghiro kan mga taga-media duman sa laog kang Senado. Ilingon ta kung ano po, baka, siyempre, pag may ipapaluwas ka ng statement, ipapapod ka ng gabos na mga nagko-cover duman sa area para mga tugang aramon kung ano po ang ipapahayag kaan sa publiko. And sana, ngunya na banggi, sabi na nga ni so mga senador naman, kung sisipan ibang grupo dyan, mga tugang makapagtao po magkaigwanan nin ki peace of mind, no? Bago magtripwasan, tabi ngunya na paggabanggi. Ha? Sabi nga ni kan sa mga taga-medyang nadangog ko naman, maski nga mainit ang panahon, lalong umininit, mga tugang kan magkaigwa tabi ng tensyon kasubago. So abangan niya to, kung ano po ang ipapaluwas ka ng mga informasyon. Si Senador Bato de la Rosa nahiling tabi sa 5th floor kang building bago tabi na dangog sa mga gunshots sa lugar. Pero kasabago pa nangyari yan, ang halatong tangon yan kung ano ang pinag-ururunan, just to reiterate po, yaon duman ang mga haralanggon official kan si General Nartates, ang PNP chief, si Secretary John Vic Rimulya kan DILG, and then po si Senate President Alan Peter Cayetano. Sinda pong mga haralanggon official
anya on duman ang mga tugang I do not know dahil kita kinahiling na video live feed hali sa mga pag-iribat sa broadcast duman kung nagmimiriting ang tulo, naghururon ba ang tulo, may kinaraman sa sitwasyon sa lugar o anong gigiribohon. And for sure, mga tugang para sa kaaraman kan mga Pilipino, mapaluwas tabi isindaki official statement kayan para po sa tuya ng mga kababayan ngunyan tabing pagkabanggi. Ha? Abangan ta iyan. Dili po sa tuyang special broadcast sa estasyon mga tugang kan DCGB. 9:30 na palan, alas 9:30 na, mga tugang nin pagkabanggi sa tuyang padago sa monitoring kang sitwasyon duman sa Senado kan Pilipinas. Ha? Sana day mag-abot sa anuman na bagay na igwaki nagkakurulugan, may naglugadan o may nagbuhos nin dugo, mga tugang, may kinaraman po sa sitwasyon duman sa Senado kan Pilipinas. Okay? Igwa ki mga alegasyon, mga tugang kontra sa NBI na yung ay nagpaputok, pinahimutikan tabi yan kang NBI. Dahil yan sabi ni Attorney Melvin Matibag, Director kang NBI, di nga po kami kitawo dyan sa Senado, ngunyan. Di nga kinagduman sa mga tao mi na may armas. So yun siyang sinabi, di dasin ng tao duman na may armas. So sunod niyang sinabi, di nga kaming tao as of now na nakadeploy ngayon dyan sa Senado. Okay, so yan ang aramangan niya to, tabi. So ulitong ko lang po sa mga senador yaon duman nasa Kokosinda may kinaraman po sa impeachment trial kay Vice Presidente Sara Duterte. Takasbagong hapon pinareceive na kang ang proseso kaya base duman sa nabasa niya to ang proseso mga tugang so House Secretary General tabi duman yun mahatod kan articles of impeachment sa Senado. Din ito i-receive man ito kan pamayok akan kan so secretary man kang Senado duman. Tabi hindi ito i-secure and din duman na mapuon mga tugang na magkaigwa ki trial ang satuya tabi na Vice Presidente. Sabi ni Speaker Senate President Cayetano, mga tugang gigibonin dayan tulos sa mas talong madaling panahon para makapuuna, no? And then saro po sa ay pinaluwas na statement kan Malacañang buda so iba pa na irerespeto kan Malacañang gabos ng mga legal remedies, no? Kay Senador Bato de la Rosa. Kung ano man yan, na legal remedies na yan, legal protection ang term na ginamit kang presidente. So, ito, so, sabi nga ni, dahil kimangyaring aresto kay Bato, Senador Bato, sa laog ng tulong aldaw, base naman sa tinaong pagplaso kang Korte Suprema. So, attorney ni Senador Bato, nag-file ki TRO sa Korte Suprema. Dahil po nagpalawas ki TRO sa Korte Suprema, may kinaraman sa pending arrest kay Senador Bato de la Rosa kang ICC, Inbes nagpaluwas ki order ang Malacañang na magsimbag ang gobyerno sa laog tabi mga tugang nin tulong aldaw. Yan ang abangan niya to. Siguro sa panahon man na iyan, baka magpuo naman mga tugang sa impeachment trial kay Senador o kaya kay Vice Presidente Sara Duterte. Ang hapot, si Sara ba matatanggal? Acquitted ba? O convicted? Mga tugang depende po yan sa kamot kan mga senador kan Pilipinas dahil lang po tasinda ang pigaapod na mga impeachment o trial mga judges diyan po sa Senado. Okay, dako na bagit ang nahiling na i-cover mga tugang na kaso ng impeachment kan mga nakaaging aldaw. So yun lang yung mga magiging proseso. Buda ngo niyan binago kidit kan Korte Suprema sa guidance base naman sa tinaunindang guidance sa mga miyembros kan House of Representatives. All right. So, ako sa iling kung may iluluwas na informasyon mo niyan, nakaposisyon ang satuya na mga media, brother in profession, tabi duman, para alaton ang ipapahayag mga tugang kan sa tuya na kung saan niya duman na mapaluwas po ki statement. Kasabago, sabi ni Senador Alan Peter Cayetano, na nga po dyan siya sa Senate Sergeant at Arms and mga pag-iriba na palaaguso na simpalaugon mga tugang Secretary Rimulya. Okay? Pigaabangan mo niyan kung hain si Senador Bato. Inot na nahiling duman sa 4th floor
mga tugang kan Senado, fifth floor kan Senado. Kasubago. Pero sabi ni Senator Alan Peter Cayetano, si Senate President, sabi niya, hihilingon niya, dudumano niya si Senator Bato, kunain tabi siya, mga tugang. Tangani, aramon ta ang sitwasyon. Okay? Balikan ta daw ang report kay ni na mga pag-iribata sa ABS-CBN, mga tugang ENC, sinayaon po duman sa area kang sa lobby kang Senado kan Pilipinas. DSIS, pero kinatasan yan? Ayun, so hindi rin tayo masagot ng taga-USAA kung bakit merong drilling sound dito sa room na ito. Sa nila parte. Ang kakaabangan ko niyan kan mga reporter, tabi na nagkasabago, nagkaribok, tamay nagdi-drill duman sa parting ito, mga tugang kang Senado. Gari, bigbabarinahan nga may nagbabarena, may nagkakat duman o whatever. Dahil nasimbag kan security, kan mga member kang USAA, kung nahiling nindi, kung nata may nagbabarena duman. Di ba? May nag-ribok duman, gani may nagkakat duman, tabi. Seryang ito. Yan ang pikukulit ng ngunyan, pigususog na kung nata ngayata may nagbabarena kasabago, gari may nadangugan cutter, duman mismo sa parting ito, mga tugang. Kaya, so, in charge na USAA, medyo no comment mo na may kinaraman sa siring na bagay. Nako, kadakol kan mga nangyari, mga tugang naranduman din do yampon kan uminaging aldaw, mga tugang kang magsesyonan Senado, pending arrest kay Senador Bato de la Rosa, biglang nagbago, mga tugang kay Senate President. Okay, so ang Senado daw naka-lockdown na asin ang usamay sinabing kanina yon, kanina ito Makakapasok ba mula doon? Paano ang access dito? Ayan. Okay, hindi tayo masagot ng USAA, Karen at Alvin, kung paano makakapasok dito sa side na to ng gusali at kung ano ba yung nandito sa beyond the doors. Karen, Okay. Alvin. Ganito, Victoria, pakitanong sa USAA, ba't sila nagpa-clear? Ba't nila sinabing may aarestuhin? Tapos imbis na may inaresto, may nakaalis. Parang ang layo naman ang utos nila. Pakitanong, ba't nila sinabi yun? Karen, wala rin talagang alam yung mga taga-USAA dahil sila Aplaska yung humaharap sa atin at yung USAA. Alright, sige. So yan tabi Bueno, alas 9:36 na nin pagkabanggi. Balikan ta po si Pio sa newsroom kan DCGB. Kamin Pio. Roger B. Penry, si Secretary Rimulya, pakikon dyan Jerome tabi na. Sige Yung na audio, tabi, Jerome. pakipasok na dyan. Pakihanap pang yan. Walang audio. Ikaw ko digilogod sa mikropono tabi. Next, we are not here to arrest Senator De La Rosa. In fact, we are here to protect him. Let that be clear. And I made that very clear to his family. I repeat, we do not know who is behind this, but we will find them. We have all the security footages, and I am here with the Senate President to assure him that we are only doing this to secure them. Senator? First and foremost, we thank God that everyone's safe. We'd like to thank the President, Secretary Todoro, Secretary Remulla, who personally came here. Chief PNP Nartates is here. So as you know, last Monday, po tayo ng PNP just to make sure na that there toward incidents. So at around 6:45, 7 o'clock, some senators got nagtataka kami what that meant. So sabi ko, believe that lasting is yung gulo. At around that time, we got information. About an hour before that, parating na dito yung articles of impeachment. So we decided to extend our focus and to how we can prove by actions yung sinabi namin that this change in leadership is not about politics, it's not about impeachment. So at around that time, we heard Mulya, we heard noises, alam ni Senator Villanueva, paputok, fireworks, and I even went to the window. But after a few minutes, may paputok na naman, then we smelled. And I was already watching TV, hindi ko na ma-contact.
And then I was already watching TV, hindi ko na ma-contact. And then tumawag yung USAA na, sir, confirm na may shooter, hanggang dun lang. By the time tumawag na si Sec Remulla that calm everyone down, but we're on our way, make sure na papasukin kami. So we agreed on a objective, comprehensive investigation. I expressed to the President, who was a senator before he became President, to Secretary Remulla that, of course, the safety of my colleagues is very important, but yung integrity din ng democracy of our country. So I'd like to thank you, kayo din sa media, no? I know you were also confused, but you decided to stay. So in the next few days lang, make sure lang na hindi tayo ma-infiltrate until we get to the bottom of this, no? So the USAA and the PNP under the direction of myself and Sec Remulla is now going floor by floor, and we'll do the same sa kabilang building. We won't say any more operational details, but we will try to make sure na safe. I'll be here tomorrow. That's if I go home tonight, no? I'll be here and we'll brief you further, no? So we'll stop there. Pasensya lang po kayo, we'll stop muna sa details. Mahirap po na iba-ibang magpa-interview. So I'm directing the staff, no, not to tell a lie, not to tell the whole truth, and to make sure nga that we cooperate with the PNP in their investigation. Who are the shooters and how many, sir? How many shooters, sir? How many? Again, okay, we still have to determine through CCTV footage kung ilan talaga sila. So we cannot answer that with any definitiveness. Where are they now, sir? Naputol BP, so feed niya to, madali. I-direct tabi Tuloy. Sige daw, tabi. Okay? That is Secretary Remulla. Nilabel na yun, meron ng Cellphone naman. Sarap na kayo. We will not confirm na. No, it's okay questions, but forgive us because we don't want to say something na hindi mabawi. If government did this to government, we're in trouble. And I want hindi to gagawin ng kahit anong agency sa atin. Having said that, from the President down to the secretaries, ilan na rin silang tumawag, assures us that magiging independent at no holds barred yung investigation. Please do not ask questions that are leading. Okay? Please do not answer. Do not ask questions that are leading. Please do not ask. Si Remulla. I am not done yet. Let me talk. Senator De La Rosa has been informed that we are doing a sweep of the building. He has informed us that he wants to rest in his chambers. He is safe. He is with the security personnel. He has been informed of our activities. We have assured him that there is no warrant of arrest to be served. Okay? I am here to ensure the integrity of the Senate and to protect the protection of all the senators. Okay, please. Walang motive pa, sir? We do not. You cannot ask questions of any detail because we cannot have answers for that either. Paano po nakapasok? We do not know either. We have to review the CCTV. Sir, wala rin nag-pursue, sir? Wala. There was a protection lang ang number one ng usahe. So, one reason we can cellphone. We're all doing what we can, and USAA is there, the PNP, the TPP, binigyan ng SILB. We are sweeping all the floors. We are sweeping. We've asked those non-essential personnel to leave, and we will investigate each essential here. So far, yes. I'll decide so far, kasi nga dumating yung articles of impeachment at may meeting nga coordination ang lahat ng heads. Having said that, may I also appeal to any videos kayo na you think it will help the investigation, submit it to us. Kasi maraming allegation, maraming denial. So, yes. Thank you. Please submit them to those kung meron No one was under custody. Wala pa rin.
We will, it's secure, nakaalis na rin yung mga taga. Just assure you kung ano na sa politician para sa rules namin. This is the first time. Nag-aragawang kay BP Henry Duman. Yung ani, kanya-kanya nga puti. Sila ko na sabutan. Ito na si Senate President. Ano ang rules ko, ano constitution, ano batas, ano president? Is the Senate safe? Is the Senate safe? We're making sure that is now, but I can tell you for me that I feel na cargo ko yung layout. Walang kamalay-malay dito. I don't know how to describe it. You know, first, you know, if you get a call from me at this point in time, you wouldn't know that's an emergency. That's why I had to do it through Facebook. Hindi namin masabi kasi I mean, it's secure. It's secure. But All senators are secure. All senators. Roger, so yan BP Henry, all senators are secured. Yeah. And ma-sweep si Duman, kumbaga, eskalon por eskalon tabi BP Henry, sinda Secretary Remulla mismo, buda si Senate President Cayetano. And nag-apilar na siya sa may mga videos, pati sa mga media na isumitir. Talagang daipaning napipinpoint ngunyan kung anong grupo, so nakabadilan kan usaa, and kung ano pang motive. Diyan sa nagbabalik-balik tabi BP Henry, ang urulay tabi BP Henry. Okay. So, iyan, siguro tabi, sabi nga ni Senate President Cayetano, baka sa aga na ngaya, magpaluwas nin statement, ma-imbestigar sinang ngunyan, mag-aga. Paki sumada daw tabi piyo ta kita gayon, okay naman kita na mag-off kan sa tuyang broadcast ngunyan ta halos kalmado na, and yaon na sa mga senadors na iling ko na nakasarabay kan Senate President, and halos gari soblaman ang tension duman sa Senado tabi kan Pilipinas. Go ahead tabi piyo. Roger, to tabi BP Henry. So yun na, tapos na so pahayag ni Secretary Remulla kan DILG, tapos naman so pahayag ni Senate President Alan Peter Cayetano na iyon na nga niyan, nag-iimbestigar pa sindangon yan, dai pang motibo, dai pa namimidbidan kung si Saiso pinagasabing naka-inkwentro kan usaa, kasubago duman sa second floor kan Senate building. Nagpuon ang tension tabi VP Henry, kasubago bilang timeline kan mag-orden ang Office of Senate Sergeant at Arms sa paagi ni General Ablasa na i-clear kan mga miyembros kan media. So portion kan second floor kung sain harani duman sa opisina ni Senador Bato de la Rosa. Taan sabi may aarestaron. So duman nagkaigwanin na medyo haralang kaw ng tensyon, taday aram kung si Saiso aarestaron. And after nagkapirang minuto, nagluwas si Senador Bato de la Rosa. Yan. So dai man ito inarestar, sinurunan ito kan media, nagburukodan, sabi mapasiring sa lobby, dai man duman, and eventually nahiling sa 5th floor. Then pagkatapos kan BP, nagsunod na, nagpoposisyon na, so Senate Sergeant at Arms, Sarah General Ablasa, nagbugtak na kang bulletproof vest, and nag-attack formation na so mga purportedly Marines, naka full battle gear, buda mga police, nag-abante na duman sa sarong hallway, pasiring sa lugar na kung sain so mga kwarto kung sain nagkukondusir nin mga committee meeting ang Senado. Then nagkaigwan na ning positioning so mga Marines buda police, nagkabakbakan na tabi BP Henry. And antes kayan may nadadangog na mga nagbabarena, nagpupukpok sa sarong lugar duman na pinatututukan kan media na nagbutwa man kasubago pa lang na ito pala pwedeng duman maagi. So pinagasabing nakainkwentro kan mga usa da Marines kan Senado. Ito sa piga para tutukan may nagbabari na may nagpupukpok na ito nasa likod kan Senate building GSIS. So sagkod na yan nagkariribok na
nagka-akusar sa grupo kan Senate Sergeant at Arms na anak enkwentro nila mga NBI, pinahimutikan man ni Matibag kan NBI, and then nag-abot naman si Secretary Remulla bako para mag-arestar and pag-asigurar na isi-secure niya sana ang premises pati ang mga Senado as in daing gigibuhon na pag-aresto kay Senador Bato de la Rosa. And yun natabi iyan na VP Henry, and nag-apod naman si nagpaluwas ning pahayag man si while on the process si Senador Peter Cayetano, Senate President, minaapilar ang nagsasabi na allegedly under attack ang kunyan ang Senado, and nag-apilar siya sa gobyerno na i-secure ang premises. So nag-aktibar kayan mismo, so Chief kan PNP si General Nartates nagpasiring mismo duman, and nagpahayag na mapasiring si Daduman bako para mag-arestar kundi i-secure ang premises. So nag-apod man na nag-aparisir giraray si Senate President Alan Peter Cayetano na nag-apod sa iyang presidente na daing mangyayaring aresto sa laog kan na ipinagtalaan na oras kan Korte Suprema para sumimbag ang gobyerno duman sa motion na ipinag-file kan kampo ni De La Rosa sa Supreme Court na minahagad ng injunction para mas napugulan na so pag-arestar kay De La Rosa. And after compirang minutes tabi Henry, iyon na ito, nagluwas na si Secretary Remulla, buda si Senate President Alan Peter Cayetano na nagsasabi na primero, daipa ni natatapos na investigasyon. In fact, malado-lado sinda, floor by floor, pati mismo si Chief PNP Nartates, pati na si Secretary Remulla, and daing motibo, daing pang mga tao na napipinpoint kung si Isay, ito man agad na pinagasabing naka-enkontrada kan Office of Senate Sergeant at Arms. Ang sabi ni Senator Alan Peter Cayetano, Senate President, sa aga, mapalos ng statement, may kinaraman sa indang gigibuhon ng unyan na extensive pang pag-iimbestigar. Sinarado na, so uniko na roll up door na bukas kung saan nagluwa si Senate President Alan Peter Cayetano, buda si Secretary Remulla, sarado na, diyan nagtatapos ang kabanata ng natabi Bipendre. Okay. So haliligdi sa newsroom, ako po si Pio Fernandez. Salamat Pio sa report. Hali po dyan sa newsroom kan DCGB sa yung kapartner mga tugang para sa special broadcast niya itong unya na paggawangi. May kinaraman po sa tensyon kasubago duman sa Senado hanggang sa ngunyan nagtatapos mangyari na kalmado as hindi po kaya man na problema na pero so iba pang investigation pending yan hanggang po ipalawasin ang statement sa aga naman. Sa pangaran po kan samuyang mga pag-iribarig di si Chief Ramir Tanay, si Jerome Martinez ang katuyang partner sa online. Sa pangaran po ni Pio Fernandez, mga tugang nakadalagan po sa newsroom kan DCGB dahil po sa brownout Kasabago. Inipon sa inong nakaibango niya na pagkabangi. Ako po si Henry M. Salamat kan sa inong pagantabay. Maray na banggi po. Mabalik ako sa aga 5 o'clock in the morning sa programang Morning Hirit. Goodbye. Maray na banggi. Ini po ang DCGB. Always number one, always at your service.